Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Ayan! Nagpunta po kami dun sa Biga River. Excited na kayo ko kasi maganda dun. Ay, naman ako sobrang layo guys ang lakaran namin. Siguro mga 2 oras. Yun. Kasi umalis kami sa bahay mga 12. Iwan ko kung ano bang dating ko doon, Diyos Mariusef. So grabe, excited na ako guys. Alam nyo na, ano man. So abangan nyo guys, pagpunta ko doon. Kung makikita ko, siguro, samahan nyo pagdating ko doon. Okay, bye-bye! So guys, magtanong muna kami kung saan banda yung... Ano yung pangalan? Biga Falls. Biga Falls daw. Kung saan banda yon, magtanong-tanong tayo kasi nakalimutan nila kung saan magpunta. Saan dumaan. Aray ko. Kuya, pwede magtanong? Saan po yung banda yung yung Biga? Dito, paakyat? Salamat. Dito daw, paakyat, preo. Dito sikas. Salamat. Doon sa taas na tayo nadaan. So nandito pala yung pool sa taas. Ay, pool ba yun? Biga. Hindi ko first time ko pa kasi nagpunta doon. Ay, nahangal ako. Biga. Sa bigaon. Biga Falls. Dito pala dadaan. Oh my goodness. Nahangal ako. Uy, hala. Iniwan na. Makaakyat pa pre. O, asan yung kasama mo? Naglalakad. Naglalakad. Wing, tulungan si Wing. Wing. Si Jason ba? Tabangi. Ikabugat yung dala. Wow. Ang ganda dito. Dito daw. So makapasok yung dyan? Makapasok yung motor dyan din. Maglalakad lang tayo. Maglalakad. Hindi makapasok yung motor doon? Pwede naman. Pwede mo makapasok. Tara! Baka madibul tayo dyan. So guys. Testing mong gani na to dito sa matas. Kanina ba napatagra? Ang gani. Patay ko dekol. Ne lakad rin tungoson na patag mo tadi gusto na pod. Maglakad na lang tayo. So, lalakarin na lang daw namin kasi hindi makapasok yung motor. So guys, lalakaran lang daw namin muna kasi medyo malayo pa yung lakaran namin. Hindi makasama ko. Ayan, si Jerson Berlas and si Willie Cabarobias. Yan, mga kasama ko. Maligo kami doon. So alas 11 na. Kailangan pagdating natin doon guys. Tusin naman gani. Doon na tayo kakain na agad muna ako bago maligo. Wow! Nandito kami sa Tok-Tok. Sa Tok-Tok. Hindi na tok-tok. Hello. Hindi sila nagmas ang mga korot. Anong dala nyo, te? Kuya, ano po yan dala nyo, kuya? Magkano po yan? Hindi ko bilhin sa. Ano pong ano po yan, kuya? Yung binibinta nyo? Ano bang meron doon? Pulse daw, sabi? Biga daw sabi. Biga. Ay. Biga pala. Oy, biga. Naman da.
Nay ate ora bay tao diri ah. Ha? Ha? Para. Alam mo ba ni? Tao suba. Man dito kan sa kuan. Dito kan sa. So yan guys, tumatakbo na siya kasi excited na siya maligo. Hindi kaya sa kulan ng edigo. Apa dito ka nagtag. Ito na ano ni? Manaron kayo kabuk dalan, hindi namin alam kung saan punta. Ano ba tulungin na lang kayo. Daan din. Lawa ako na ko dito. Maligo. Dili kita ngayon sa Rizal. Ang kanang riya pa rin sa Lolo. Mana uy? Layo. Saan banda? Di banda. Dapat may araw sa dito nilagay. Katulad sa buwa ba may araw. Hindi naman yung layo ah. Ayaw naman yung pantapita ba da? Maya po dito ba? Paninggit mo ba? Nangaasa lapit! Ay naman di bay? Sundon na ko muna ng dalan. Na, kanang diretso na lamang ko no? Oo. Ikaw, kagano'n pa picture dito po pag ulit na nato. Naglablog mo. Yan guys. Nilayuan na nga mong gipaabot. Wala man dito asa na dapit. Grabe na excited mga ligo. Hey! Ang ganda ba? Put mo rin ito. Hey! Ang ganda ba na ang tingin ko? Ang kabulong na ng araw. Wala naman mo. Asa man? Wala na. Didi. Ay, ganda ka na. Ay, palibot na yung dito. Kaya pa pag dito. Hindi ko alam yan, tinatanong nyo. Ano man da? Matay na yung ginagawa mas gyud, di kan ta kali diyan. Naana ta. Naana ta. So ay agian kung toro kita ng pilar. Yaw. Yawan ang motor niya. Hey. Ikapoy ko guys, sige waktas anong bukid. Wala pala gyud pa. Sige maghanap kung ahay dapat ang Biga River. May gana na kay pasulod yun. Biga River. Di araman di idris sa ubos. Kani raw kani ba kani? My gosh. Ang pangit ng tubig. Hindi ko kayang maligo. Sila daw maligo daw sila. Magtalay ka bro. Pero hindi ko kaya. Sirang beauty ko. Ikaw na ko bro, ikaw. Sakto na ko. Maligo na mo ay. Kaya ako. Nabusog ko sa kaan. Isa ako maligo. Kaya kung kan di ba Kaya, hindi na ako kaya maligo din. Dako na kaya tong gayon ano? Ako nangaligo tag dagat. Ano, diri pa dyan ko gidalan nila. Okay ra kay mga boys na kung kauban. Tsaka peaceful kayo diri kaning hilom kaning tahimik siya. Wes! Nakaka sila ng isda guys. Amarag mga ibis. Kagabumay sa isda. Di na ta magansi bata. Sa man kentahin Ito na. na, uli pick up. Sa man katahan. Sudan na. Balunan. Ato mong pinaghaling dito, no? Ato ah. Alabi patingin. Saan ang isda? Asa isda? What sa abutanan sa dato? Uy! Hala! Nara mga kabaw o nangaligo. Nangaligo na yung mga kabaw. Sa mo ini guys, sa mga bata pa sila, dirili ko na sila nangaligo. Ruminti dyan nila na yung balikan. Sa mo dyan. Ala, oil. Pwede niyang lingawa. Solid ang ilang tag-ari diri guys. Ako di na ako kaya maligo dira ka ang tubig. Tanawa. Kinuo ko. Nalingaw dyan sila Muna gitawag nila nga Biga River. Ayan. Pwede nilang lingawa. Ay, mag-ambak-ambak. Wala, oy. Pag-uol. Kat-kat dia sa kaning kahuyan.
Jerson! Kat-kat sa kayo yan. Okay ra na. Ibito na swimming pool. Muna itawag na ilog, suba. Kaya kung wala ni mag-ulan o magbagyo, tinaog dyan ng tubig. Hindi ka nag-ulan man. Muna siya. Gitawag na ilog na lubog. Pangambak na mo, guys. Ay, nauoy ako mga boys. Sulit jud kuno ilahang pangaligo. Bahalag kapoy ilang tag-ari diri. Pero ganahang ko, guys. Kaya nga no. Kuan siya. Alam, diba? Pwede nilang lingawa. Oh. Lingaw jud sila, oy. Oh, ambak na nag-isa ron. Ambak na ni ron. Ambak na. Ambak na kayo. Parang buaya mo diha. Ay, gaga ako. Mga balik na yung kalaki. Hey, mga una. Nga na pod mo. Ibang gutom na mo. Uy, ginoo ko katignaw di ay. O ano, sulit kayo yung tag-ari. Nanimaho mo mga tunuan ba? Sulit kayang bumaktas. Nanimaho mo tunuan sa basakan o sa Yaw, grabe naman na box. kalabaw. Ah? Nanimaho mga tunuan. Ay, panggutom sila, re. Nang isa di na makakuan, oh. Basta naman na. Kung di naman makasaka. Si! Nilubog na ang Hello, oy. Enjoy kayo mo? Na-enjoy mo kayo? Ha? Enjoy kayo niya ko mga boys. Ang ako malimas, no? Ambot ninyo. Madaog raman ka? Kita ka. Ay na. Niya. Ngunit na mo. Hello, oy. A few moments later. So, ayan. Maglalakad naman din kami pa uwi. Diyos Mariustek, ano ito kong mga kasama ko. Iniwan nila ako, oh. Oh, ang layo na nila. Antayin nyo naman ako dito. So, ang layo-layo na naman nalakaran namin. My God, mga 2 oras. Buti din nalang yung motor. Aray ko, antayin nyo ako. Yun guys. Iniwan ako ng mga boys ko. Oh my God. Ayun, picture-picture pa tayo doon. Doon sa dolo. Sa may bukid pa. Sa paakyat. Oh my God. Oh my God. A few moments later. So guys, pauwi na po kami. And then malayo pa pong lalakaran namin. Then papunta pa kami sa Tok-Tok pabagong pababa.
layo. Layo pa ba? Nagugutom na ako eh. Ano ba? Layo pa ba? Sa inyo ako! Diba? Akala nyo may chocolate hills din kami dito, no? Hindi lang kung kayo lang may chocolate hills sa Cebu. Meron din kami, oh. Yan, chocolate hills yan. Pagdating ng hapon, ibang kulay na yan. Pag nainitan, alam nyo mangyari ang anong kulay? Chocolate hills. Diba? Oh, kumakalat ng chocolate hills pagdating doon. May buntod pa dito. Oh, ito ang mga peste. Meron din na nagpicture-picture pa sila. Charay! Bilisan nyo na guys, ang init-init. Maabutan tayo ng chocolate hills dito. Ay, ang ganda. Oh, ang init-init. Mga walang jowa dyan. Ang mga walang jowa dyan, pwede kayo isisigaw dito. Sigaw yun na. Wala naman kayo forever. Che!